Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung bagong warrior member ko na si Panis na Choco Butternut. Uy, sayang naman kung panis. Maraming salamat sa'yo. Simulan na natin to. Kung maaari sana, makikiinom na rin kami ng tubig. Tulala lang si Kuya Diga nun. Parang hindi na niya nakokontrol yung katawan niya. Para bumalik siya sa wisyo, nagsabi siya doon sa lalaki na, "Sandali lang ho, kukuha na rin ho ako ng bangkito para may maupuan si Manang." Pumasok si Kuya Diga sa loob ng kwarto nila para kunin yung bangkito. Nung inabot na niya ito sa lalaki, nakita niya sa mukha no na para itong banas na banas at irritable sa kanya. Hinila ng lalaki sa kamay niya yung inaabot niyang bangkito, sabay inabot niya doon sa matandang babae. Matapos yan, sinabi ni Kuya Diga na, "Sandali lang ho ikukuha ko po kayo ng tubig." Mabuti na lang, naalala niya yung bilin sa kanya ng tatay niya na kapag merong nakiinom ng tubig sa kanila, maglagay siya sa pitsil nung binigay ng tatay niya na nasa baso, tapos haluan niya ng tubig. Sinarado muna ni Kuya Diga yung pinto ng bahay nila para hindi nito makita yung ihahalo niya. Pagkuha ni Kuya Diga nung baso na binigay sa kanya ng tatay niya, maniwala kayo o hindi, yung bilog na nakalutang sa gitna ng tubig na dating kulay itim, kulay dilaw na ito at naglalasog-lasog pero nabubuo ito ulit. Yung parang bilog siya, di ba? Tapos masisira. Tapos babalik ulit sa dati nitong anyo. Paulit-ulit lang yon na ganon. Iniisip ni Kuya Diga kung paano siya magsasalino ng konti. Baka mamaya, madulas yung nasa loob nun. Tapos malagay niya sa pitsil. Habang nag-iisip siya, kumatok ulit yung nasa labas. Ang sabi ni Kuya Diga, "Bahala na, magsasali na lang ako." Dahan-dahang sinali ni Kuya Diga yung tubig na nasa loob ng baso. Yung kulay dilaw na nasa loob nun, nasa pinakakanto na ng baso, pero hindi ito nahuhulog. Nung nasalina na niya yung pitsil, nilapag niya yung baso sa lababo. Tapos nilagyan niya ng maraming tubig yung pitsil. Naglabas siya ng 2 baso at inabot niya yon sa lalaki. Ang sabi pa niya, "Pasensya na ho hindi na kasi malamig yan eh." Tatangu-tangu lang yung lalaki na yon habang sinasalinan niya yung 2 baso at pinapainom niya isa-isa yung mga kasama niya. Pinagmamasdan lang ni Kuya Diga yung mga yon. Halos lahat uminom ng tubig. Maliban doon sa matandang babae na nakaupo. Hawak-hawak lang nito yung baso na may lamang tubig habang nakatitig sa kanya ng masama at nanginginig ang kamay nito. Napaatras si Kuya Diga kasi nakakatakot yung mukha ng matanda. Inabot ng matanda na yon yung basong hawak niya sa isa pang matandang babae. Tapos ininom yun ng inabutan niya. Pag-inom na pag-inom nung matandang babaeng inabutan ng baso, yung matandang babaeng nakaupo naman, bigla na lang nagsisisigaw. Para itong baliw na nagwawala sa kinauupuan niya.
Doon na nagpasyang umalis itong grupo. Para pa silang natataranta habang naglalakad papalayo. Ni paalam at pasalamat nga kay Kuya Diga, hindi nila ginawa eh. Dala ng gulat, hindi muna lumabas si Kuya Diga. Nagpalipas siya ng ilang minuto bago niya kinuha yung mga gamit nila na nasa labas. Habang kasalukuyang nagpupulot ng gamit si Kuya Diga, bigla namang dumating yung nanay at tatay niya. Nung nakita ng tatay niya yung sitwasyon sa labas ng bahay nila, bakas na bakas sa mukha nito ang takot at kaba. Pinaalalayan ng tatay niya yung nanay niya sa mga bunsong anak nito. Tapos ang naiwan sa labas, si Kuya Diga at yung tatay niya. Habang tinutulungan siya ng tatay niya, agad na tanong nito sa kanya na may halong kaba. May nakiinom ba ng tubig? Sagot ni Kuya Diga. Oho, Pang. Grupo po sila. Napaupo yung tatay niya sa lapag. Na tila ba nanlambot ito sa narinig niya. Tanong ni Kuya Diga. Bakit, Pang? Tulala lang yung tatay niya nang magtanong ito ng, ilan sila? Sagot ni Kuya Diga. Mga 6 ho o 7 ata yun. May matandang babaeng nakiupo, kaya nasa labas ho itong bangkito natin. Mas lalong natakot yung tatay niya sa narinig nito. Bumubulong-bulong pa ito ng, tama siya. Tama nga yung manghuhula. Itong si Kuya Diga, nawiwirduhan sa inaasta ng tatay niya. Tanong niya, Pang, ayos ka lang? Nagpahula kayo? Para itong nahimasmasan nung tanungin siya ng ganon. Huminga ito ng malalim, tapos kinausap siya ng maayos. Ang sabi ng tatay niya sa kanya, huling tanong na, lahat ba sila uminom ng tubig? Ang sabi ni Kuya Diga, parang lahat naman uminom ng tubig, Pang. Yung nakaupong matanda lang yung hindi. Tatangu-tangu lang yung tatay niya at niyaya na siya nitong pumasok sa loob ng bahay. Agad-agad pumunta si Kuya Diga sa kusina para kunin yung baso na binigay ng tatay niya sa kanya. Kung naaalala nyo, halos kalahati ng laman ng baso ang naubos niya sa pitsil, di ba? Pero pagtingin ni Kuya Diga doon sa baso, wala itong kabawas-bawas. Animoy, hindi niya ito ginamit. Sa takot ni Kuya Diga, lumapit siya sa tatay niya. Tapos bumulong siya dito ng, Pang, yung baso na binigay mo sa akin na may lamang tubig. Nagsalin ako nun sa pitsil kanina eh. Nung may nakiinom. Nakita kong nabawasan yun, pero ngayon parang hindi nabawasan. Baka nagkamali ako ng tingin, Pang. Kabadong-kabado si Kuya Diga kasi yung bilin sa kanya, hindi niya nagawa ng maayos. Pero natatandaan niya na talagang nagsalin siya eh. Ang sabi ng tatay niya sa kanya, doon ka muna sa kusina. Susunod ako doon. Paikot-ikot si Kuya Diga sa kusina habang hinihintay niya yung tatay niya. Maya-maya pa,
Dumating ito at tiningnan kaagad yung baso. Sinisipat-sipat ng tatay niya yung laman. Tapos yung dilaw na nasa loob nun. Akala mo may buhay. Iikot-ikot sa loob ng baso yon habang pilit na lumalapit sa tatay niya. Bumulong yung tatay niya at inihipan yung baso. Kitang-kita ni Kuya Diga na yung kulay dilaw doon naglalabas pa ng maraming likido. Ang nakakapagtaka, hindi tumatapon yung tubig. Gumagalaw lang yung tubig na nasa pinakaibabaw ng baso. Pero ni patak, walang tumatapon. Manghang-mangha si Kuya Diga sa nasaksihan niya nung oras na yon. Nang biglang naglakad yung tatay niya papalabas ng bahay nila. Binuhos ng tatay niya yung tubig sa lupa, kasama ng kulay dilaw na nasa loob nun. Pagtingin ni Kuya Diga sa lupa, ni bakas nung dilaw, wala na. Tinanong niya yung tatay niya ng, "Pang, bakit mo tinapon? Hala?" Ang sagot nito sa kanya, "Pupuntahan na nun yung mga nakainom ng tubig. Kaya akala mong hindi nabawasan yun dahil naglalabas yun ng sarili niyang tubig. Oras na maglabas ng tubig yun, lahat ng nakainom kung saan ito namamahay, mamamatay." Seryosong-seryoso yung mukha ng tatay ni Kuya Diga habang nagsasalita niyan. Niyaya niya nang pumasok yung tatay niya sa loob pero nanatili itong nakatayo sa labas na tila ba may hinihintay siya. Makalipas ang ilang minuto, maniwala kayo o hindi, nakarinig silang dalawa ng napakalakas na sigaw na nagmumula hindi kalayuan sa bahay nila. Nakakakilabot na sigaw yun na para bang may halo itong hinanakit at galit. Pumikit yung tatay ni Kuya Diga at pinakiramdaman yung paligid. Si Kuya Diga, wala namang kaide-ideya sa mga nangyayari eh. Pagmulat ng tatay niya, ang sabi nito sa kanya, "May isang nabuhay sa mga yon. Hindi magiging maganda ang tulog natin mamaya." Matapos magsalita ng tatay niya, pumasok na ito sa loob ng bahay. Sumunod kaagad si Kuya Diga sa tatay niya. Tapos nakita niyang inaayos na nito yung kurtinang itim at may mga sinusulat-sulat na ito doon. Tanong ni Kuya Diga sa tatay niya, "Pang, bakit hindi na lang tayo magsama-sama dyan sa kwarto? Kasi kagabi merong..." Pinutol ng tatay niya yung pagsasalita niya at nagsalita ito ng, "Hindi kayo magagalaw ng mga yon. Ang pupuntahan nila dito para makaganti, ako at ang nanay nyo. Pero wag na wag kang magbubukas ng pintuan kahit na anong marinig mo. At yung bintana nyo sa kwarto, lagyan mo ng asin at ipitan mo ng bato yung kurtina. Maski sa kwarto namin, wag na wag kang papasok." Matapos ang bilin ng tatay niya, nagpatuloy ito sa mga ginagawa niya sa kwarto nila. Hindi naman pwedeng sabihin ni Kuya Diga sa mga kapatid niya yung sitwasyong kinakaharap nila kasi matatakot yung mga yun eh. Kaya ang ginawa ni Kuya Diga,
Kinalaro niya yung mga kapatid niya. Kunwari gumagawa sila ng bahay. Pero paikot lang yon sa loob ng kwarto nila. Dito na inunti-unti ni Kuya Diga yung mga bili ng tatay niya. Nang matapos ang paghahanda nila, niyaya niyang kumain na ang mga ito. Ang sabi niya sa mga kapatid niya, may sakit yung nanay nila kaya hindi makakasabay sa pagkain sa kanila. Mauna na lang muna silang magkakapatid. Matapos kumain, pahinga ng konti at niyaya niya na itong magsitulog. Ang gustong mangyari ni Kuya Diga, bukas lang yung ilaw sa kwarto nila. Kaso lang, may 3 sa kapatid niya ang hindi nakakatulog kapag bukas yung ilaw. Kaya wala. No choice siya. Kailangan niyang patayin yung ilaw. Oras na ng tulugan. Tahimik na nung mga oras na yon. Siniguro ni Kuya Diga na tulog na lahat ng mga kapatid niya bago siya matulog. Nakatulog naman si Kuya Diga nung oras na yon. Kaso lang, bigla siyang nagising dahil nakarinig siya ng sigawan sa labas ng bahay nila. Nakikiramdam muna si Kuya Diga. Hindi muna siya tumatayo. Baka kasi mamaya panaginip na naman eh. Paulit-ulit yung sigaw sa labas ng bahay nila. Kaso lang, hindi niya maintindihan kung anong sinisigaw nun. Makalipas ang ilang minuto, tumayo na si Kuya Diga para silipin yung nagsisisigaw. Gumawa siya ng konting uwang sa bintana nila para silipin kung anong nangyayari. Nakita niya na sa gilid ng kwarto ng mga magulang niya, may isang matandang babae na mahabang-mahaba ang buhok at wala itong suot ni isang saplot. Pumupulot yun ng lupa, tapos paulit-ulit nitong binabato yung kwarto ng mga magulang niya. Grabeng ingay na ang ginagawa nun pero walang nagiging sagot yung tatay niya. Para bang hinahayaan niya lang yun. Ilang segundo ang lumipas. Tumigil sa pagbato yung matandang babae na yon at naglakad ito papalayo. Sinusundan ito ng tingin ni Kuya Diga nang biglang may nagsalita sa gilid ng bintana nila ng, "Yung pinto." Paglingon ni Kuya Diga sa gilid ng bintana ng kwarto nila, merong nakatayo doon na matandang lalaking nanlilisik ang mata at gigil na gigil ito na gustong-gusto siyang sunggabin. Paulit-ulit na nagsasalita yun ng, "Pinto, pinto, pinto." Napaatras si Kuya Diga at nagtago siya sa ilalim. Paulit-ulit niyang sinasampa ang sarili niya para kung sakaling panaginip man yun, magising siya. Pero hindi. Totoong nangyayari yun. Habang kasalukuyan siyang nagtatago, paulit-ulit pa rin nagsasalita yung nasa labas ng bintana nila. Nagtakip na ng tenga si Kuya Diga para hindi niya marinig yun. Ilang minuto ang lumipas. Nawala na yung naririnig niya. Tumahimik na din sa paligid nila. Sa sobrang takot ni Kuya Diga, tumakbo siya papunta sa kwarto ng tatay niya. Paghawi niya ng itim na kurtina sa kwarto ng mga magulang niya, bumungad sa kanya ang tatay niyang nakadipa sa lapag nito.
at napapalibutan ito ng maraming maliliit na anino. Kaso lang, parang nabugaw ni Kuya Diga yung maliliit na anino na yon at nagpulasan ito. Biglang tumayo yung tatay niya at pinagsisisigawan siya. Ang sabi nito sa kanya, "Bakit ka pumasok? Ano bang ginagawa mo? May sinabi ako sa'yo, di ba?" Malay ba ni Kuya Diga? Takot na siya eh. Dito na nagkaroon ng kakaibang tensyon at ingay sa labas ng bahay nila. May alulong ng mga aso, nagtatawanan, basta nakakakilabot. Tapos yung nanay ni Kuya Diga, parang binabangungot na. Nakapikit ito tapos sigaw ng sigaw habang nakahawak sa tiyan niya. Natataranta na yung tatay ni Kuya Diga nun. Hindi na niya alam kung anong gagawin niya. Kung ano-anong orasyon na din ang ginagawa niya. Pero wala. Hindi tumitigil yung asawa niya sa iniinda nitong sakit. Mura na ng mura yung tatay niya habang iyak ito ng iyak. Nagwawala na siya sa loob ng kwarto. Nang bigla na lang, tumigil yung asawa niya sa iniinda nitong sakit at huminga ng malalim. Kasabay niyan, yung mga ingay na naririnig nila sa labas, humupa na rin. Puro tawanan na lang yung naiwan at unti-unti na rin itong nawawala. Nakatitig lang si Kuya Diga sa tatay niya habang iyak ito ng iyak. Ang sabi sa kanya, bumalik na siya sa kwarto niya. Bukas na lang sila mag-usap. Buong gabing hindi natulog si Kuya Diga nun. Hinintay na lang niyang mag-umaga. Mga bandang 6:00 pa lang ng umaga. Narinig ni Kuya Diga na nag-aayos ng gamit yung tatay niya. Tapos lumabas ito ng kwarto at dumiretso sa likod ng bahay nila. Pagbalik ng tatay niya sa kwarto nito, may bitbit na itong planggana, tubig at tela. Susunod sana si Kuya Diga pero inawat siya nito. Makalipas ang halos 1 oras, lumabas yung tatay niya na umiiyak. Tanong ni Kuya Diga, "Pang, bakit?" Umiiling-iling lang yung tatay niya tapos lumabas ito ng bahay. Dala ng kuryosidad, sumilip si Kuya Diga sa kwarto ng mga magulang niya. Nakita niya yung nanay niya na nakaupo habang umiiyak. Pumasok si Kuya Diga para tanungin kung anong problema. Tumingin yung nanay niya sa kanya at niyakap siya. Ramdam na ramdam ni Kuya Diga yung lungkot ng mga magulang niya nung oras na yon. Pero hindi niya pa rin alam kung bakit. Nung bumalik yung tatay niya sa kwarto, ang sabi nito sa asawa niya, "Patawarin mo ako. Kasalanan ko lahat." Sabay hawak sa tiyan ng asawa niya. Dito napagtanto ni Kuya Diga na yung sanggol na nasa sinapupunan ng nanay niya, wala na. Unti-unti ding umimpis ang tiyan ng nanay niya at bumalik ito sa normal. Yung plangganang nasa gilid ng kwarto, pulang-pula na yung kulay ng tubig. Napaupo si Kuya Diga noon sa lapag ng bahay nila at sinisi niya ang sarili niya sa lahat ng nangyari sa pamilya niya. Hanggang ngayon,
Hindi malimut-limutan ni Kuya Diga ang naging karanasan ng pamilya niya. At patuloy niyang sinisisi ang sarili niya dahil sa nangyari sa kapatid niyang ni hindi man lang niya nasilayan. Pero hanggang ngayon, alam niyo bang tinabi ni Kuya Diga yung binigay sa kanya ng tatay niya na baso? Okay, opinyon ko sa kwento. Nakakalungkot. Sobrang nakakalungkot. Kasi isipin nyo, kung kayo yung nasa sitwasyon ni Kuya Diga, di ba? Ilang buwan na lang, masisilayan mo na yung bago mong kapatid. Tapos, mawawala lang ng ganun. At saka, sa akin lang kaya sigurong madaling napasok ng mga aswang na yon yung bahay nila. Gawa ng pareho sila na kaliwa ang gamit. Kung mapapansin ninyo sa kwento, kaya lang hindi makapasok yung mga yon dahil merong nagbabantay ng mga aninong itim sa kwarto, di ba? Kaso lang, aksidenteng nabugaw yon ni Kuya Diga. Kaya tuluyan itong nakapasok sa bahay nila. Tapos ayun nga, nakuha yung bata na nasa sinapupunan ng nanay ni Kuya Diga. Ang sakit lang nung kwento pero matibay na patunay ito na wala talagang maidudulot na maganda ang paggamit sa aral ng nasa kaliwa. Kung ako yung nasa sitwasyon, siguro nagpatulong na lang ako sa manggagamot. Hindi yung gumawa ako ng sarili kong paraan na alam kong sugal din. Pero wala naman tayong magagawa . Wala tayo yung nasa sitwasyon. Pero kayo, anong opinyon nyo sa kwentong ito? Bago natin putulin, shoutout ko muna yung random subscriber natin na si Ray Reyes. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Maraming salamat sa pagbahagi, Kuya Diga.